kami ngayon sa bahay ko. Lakso mo. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan, nandito tayo sa Lancaster, sa phase 2. At yan, ngayon ko pa lang siya mapupuntahan kasi dati ginagawa pa lang siya eh. Ngayon nabuo na. Okay. Ito ang aking pinsan. Okay. So ito ang magiging parking lot. Parking lot. Let's go. Let's go. Okay, ito ang magiging living area. At ito ang magiging guest room. Yung pa. Ito ang common toilet. Common toilet. Yan. Ito papatanggal. Kasi isasagad doon. So, ayan. Close yan. Doon sa likod para maging kitchen and pantry. Okay, let's go up. Okay, meron tatlong rooms dito sa Adelle. Okay? Itong room na to, gusto kong maging entertainment and ito ang isang room pa. Tapos, ito yung magiging master's bedroom with the toilet. Yan. Pero kasi dahil i-close ko sa baba, gusto ko naka-close din. Extend. Lang yun. Yan. So, magkakaroon pa lang yung isa pang room dito sa ito. So, i-extend yan para yung sa room. So, yun po ang house tour, Adelle tour. So, yun ang aking minutes. So, yun. Thanks for watching! Pwede nga tayo dito magkape. Yun. Dito kami sa bahay ni Ate Tin.
sarado pala dun eh, no? Okay, dito na tayo sa bahay.